Okay? Chu. Something. Cherry PH unbox na tayo. Oh my, no. Comment nyo lang sa baba kung ano mga yun. What is up mga cherry? Welcome and welcome back guys sa ating channel. Before we start our unboxing, gusto ko lang i-share sa inyo na nag-upgrade na si Cherry Mobile Gaming. Ngayon ay Cherry PH Unbox na tayo. Kung saan, mas marami na tayong i-unbox from the Cherry PH line. Meron tayong Cherry Home, meron tayong Cherry Products, and meron tayong mga Cherry Mobile. So ngayon, sisimulan natin ito sa ating pinakabago na Cherry Aqua Smart TV. Bago natin pag-usapan yan, don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Hit that notification bell kung gusto niyo pa palagi kayong updated sa mga latest release ni Cherry. Pwede rin kayong mag-join sa aming official Facebook group para sa mga exclusive giveaways. Active rin kami mga admins doon kung saan sasagutin namin ang mga katanungan ninyo. As you can see, tatlo ang TV natin ngayon dito, which is ang 32-inch variant, 43-inch variant, and yung nasa likod, ang 55-inch na napakalaki. Pero sa video natin ngayon, mag-focus lang tayo sa 32-inch. Bago natin i-test yung TV, tingnan muna natin ang full specifications niya. Ang resolution nito ay nasa 1366 by 768 pixels, which is HD. Android 11 na siya with 1GB of DDR RAM and 8GB of internal storage. D-LED backlit type siya with 60Hz na refresh rate. Okay, sa home screen, makikita na natin ang mga naka-install na apps katulad ng Netflix, Prime Video, at YouTube. Plus, makikita nyo na rin ang mga nare-recommend ng Smart TV from Netflix katulad ng One Piece, Fast 9, The Fast Saga, Partners in Crime, and guys, plus na rin ito since Smart TV nga siya, makikita natin na meron siyang Google Play Store. Pwede kayo dyan mag-install ng Spotify or yung favorite ko na Bilibili kung saan doon ako nanonood ng mga anime. Note ko lang rin nasa likod niya, meron tayong dalawang HDMI port, 2 USB port, at isang LAN port para sa mga gustong naka-direct connection ang TV sa internet. Mas mabilis rin kasi ang internet pag naka-direct connection tayo. Sa remote naman niya, makikita natin yung mga the usual buttons like yung settings, yung Google Assistant, home, volume up, volume down, pati na rin yung ating mga shortcut button katulad ng papunta sa Netflix, sa YouTube, at saka sa Prime Video. I-testing naman natin ngayon ang ating Google Assistant. Play One Piece on Netflix. Ganun kadali. Ngayon, simulan na natin ang video and sound quality test niya. Facebook group para sa mga exclusive giveaways. Active din kami mga admins na doon para sagutin ang mga katanungan ninyo. Guys, box pa lang, kita-kita na upgraded na siya from the previous Player Tab Ultra. And sure ako, inside the box, upgraded na rin yung quality ng tablet. Ang nasa loob ng box ay syempre yung tablet.
For me, overall, itong 32-inch na TV, yung video quality niya, okay naman siya since HD nga lang siya. Pagdating naman sa sound quality, ang importante dun guys, hindi siya sabog. Makikita niyo yung very audible naman yung mga naririnig natin. Kung gagamitin niyo naman siya as extension ng phone mo, pwede naman gamitin yung screencast feature niya. Pwede mo i-connect yung phone mo, tapos papanoorin na ng mga kasama mo yung game na nilalaro mo, katulad ng Mobile Legends or League of Legends Wild Rift. So guys, okay ba ang ating Aqua Smart TV? Kung hindi pa kayo convinced, ang price niya ay 11,999 lang. Pero, kung hindi pa talaga kayo convinced, soon magkakaroon tayo ng sale kung saan from 11,999 magiging 8,999 na lang siya. So ano guys, ready na ba kayo bumili ng Cherry Aqua Smart TV? Para sa mga atat ng bumili ng Cherry Aqua Smart TV, bisita na kayo sa pinakamalapit na Cherry Concept Store sa inyo or sa ating mga online shop like cherryshop.com.ph, sa Lazada or sa Shopee. Meron rin tayong Viber Community Group kung saan pwedeng i-deliver ito ng same-day delivery. Guys, reminder lang ulit na mag-subscribe kayo sa ating channel. Bye guys! Or sa Shopee! Kung ako sa inyo, punta na kayo. Ano ba? Ano ba yun? Ano ba yung sasabihin ko sana? Ayaw ko na. Haba na nun eh.